kami sa Mall of Asia. Wow! I love it, my God. Naman. Wow! Ang cute, diba? I love it. Love you. Kita. Diba ang cute? Ilang oras to? 10 hours. Ha? 15 minutes. Wow, I love it! My gosh! Ganda niya, no? Wow. Wow, I love it! My gosh! Natutuwa ako. Ano tayo? Magiging tulipan na to. Oo nga. Diba? I love it. Tulipan natin, no? Oo nga, doon lang nakatapat eh. Pero ba pala to? Next level. Wala bang susunod dyan ako na paano nagagawa yan? Wow, I love my gosh!